Di ba naman yung sinasabi mo? Pero mga Dabarkad, eto nga, sabi, ito yung huling gabi, ito yung huling rally. Mag-isip tayo. Alagaan natin yung mga boto natin. Huwag tayong masyadong magpadala sa social media na ganito. Ang hinahangaan natin, yung nagpe-perform, hindi naman siya yung presidente. Hindi naman siya yung vice president. Ang pakinggan niyong mabuti, yung mga taong magmula noon hanggang ngayon ay may ginagawa at may gagawin pa. Mula Batanes hanggang Hulo. Hoy, gano'n. Pero ito, marami pa tayong mga guests, marami pa tayong mga Dabarkad na kasama natin dito. Uy, sa ibang lugar. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.